araw mga kapatid. Nandito tayo para i-unbox ang latest camera ng GoPro, which is the GoPro 9. At nakuha natin siya sa Camera House sa SM Annex. Yan, kung naghahanap kayo ng GoPro 9, dito meron dyan. Tara! So yun no guys, meron siyang freebies na string bag. Ito muna yung i-open natin, no? Okay. GoPro. Still red. Ngayon, ano ba yung mga bago dito sa 9? Tingnan natin. Bagong feature ng GoPro 9. 20 MP na siya, megapixel. And can shoot na ng 5K 30. 33 feet or 10 meter underwater. Voice control, Slo-Mo, 8 times na. Data overlays, time warp 3.0, and live streaming. Superphoto plus HDR, RAW. And webcam mode. Alam ko ito yung bago sa pwede na siyang i-webcam mode. And 3.0 na ang Hypersmooth niya. Let's open it. So para malaman kung original ang nakuha nating GoPro, makikita natin yan dito. Ayan, may sealed siya. Kikita nyo ba? Yan, high fix. So let's do unboxing. So makikita natin kung ano lang ba yung nasa loob ng box na to. Ano ba siya? Bukas ko ba o nasara? I don't know. So, yan. So meron tayong mga pamphlets, so ano ba yung mga inclusion or kasama ng GoPro sa loob ng box na to? Let's find out. Yeah. So unahin muna natin, no? Battery, isang piraso. Yung pang mount niya. Charger cable. Pang mount. And yung lock. I don't know kung ano tawag dito. So yun na. Try natin siyang i-open. Pero hindi ako makapag-shoot dahil wala pang memory card. Anong ginagawa mo? Yun yun na, GoPro English. Yeah, agree. On. Okay. Anong ginagawa mo? Okay, continue. Set up pa natin sa phone natin, guys. So balik ako kasi ng video is cellphone lang, no? Kaya skip na muna natin to. Date. Ano na pa ngayon? 19.
19/20/20. The latest date. Oras. Para malalaman nyo na kung ano oras ko inano to Siyempre hapon. Yan. So kung mapapansin nyo guys, meron pa rin siyang para same ng ng 8. So ang tanong, paano kaya sa motovlogging, no? So try natin yan. Abangan nyo lang guys. Napansin lang ako, baliktad yung date Napansin nyo ba? Okay. Nagfi-flip pala siya, no? Okay. Nagfi-flip pala siya, guys. So, guys, hindi natin siya matatry ngayon dahil wala akong SD card pa. So, bibili muna tayo. And re-review na rin natin yung kung pwede ba siya pang motovlogging, no? Kasi yun yung plano natin mag-motovlog. So kaya tayo bumili nito. So yun lang guys. See you sa next review ko. And yung performance ng GoPro 9 Black. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Abangan nyo yung next review ko. Adios.